Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Medanos and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to resolve the X3D Audio 1 Underscore 7 that DLL is missing or not found in your computer specifically with the error message reads that the program can't start because X3D Audio 1 Underscore 7 that DLL is missing from your computer. Try reinstalling the program to fix this problem. So what is X3D Audio 1 underscore 7 DLL is one of the files contained in the DirectX software connections. DirectX is an important component of Windows 11 which is used to manage the tasks related to videos, games, and graphics program kung paano ba natin ito i-fix and without further ado and let's go ahead so all you have to do is to perform upgrading your DirectX x to the latest versions kung paano ba natin yan gawin so all you have to do is to open up on a search menu and then dito sa so search for app so type mo dito yung savings and then click mo dito yung open And then next step ay select mo lang dito yung Windows Update. So connect mo lang yan. And then dito sa so Windows Update, so kailangan lang natin install or download or install yung update dito. Sa updates available and other options, select mo lang dito yung advanced options. And then next, dito lang sa additional options, so click mo lang itong optional updates. And then, dito sa driver ay kailangan lang natin i-update kung ano yung pwede natin i-update dito na drivers na makikita mo dito. So, for example, meron tayong dito updates and then kailangan natin ito i-download or i-install, okay? So, once na-download mo na or in, na-install mo na siya, so, ang next solution na pwede natin gawin ay i-reinstall the program that gives the error. Kung paano ba natin yan gawin, de? So, all you have to do is to open up again on a search menu. And then dito sa search for app. So, click mo na dito yung control panel. And then click mo lang dito yung open. And then next step ay sinik mo lang dito sa taas itong large icon. So, kapag na-category siya, so sinik yung large icons. And then sinik mo lang dito yung programs and the George Click mo lang yan. And then dito sa programs and features ay isinik mo lang dito kung ano yung may error na nagko-cause sa ating uh, issue mga kaibigan. Okay? So ang gawin mo, sinik mo lang siya and then kanaan mo lang i-uninstall. And then next ay kana mo ulit i-reinstall yung program. Right? So if the error still persists kapag nagawa mo na yung procedure, so ang the last solution na pwede natin gawin, so cross lang natin tong programs and features. So all you have to do is to select again on a search menu. And then dito sa search for app, so type dito yung CMD. Or itong tinatawag ng command prompt. So kailangan mo lang mag right click and select dito yung run as administrator. If you receive your sir account control and then click mo lang dito yung yes. And then dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na the same space slash online space slash clean up dash image space slash restore out so copy lang natin yan and then next step dito lang sa taas so kanang mo lang mag right click and then select edit and then click mo lang dito yung paste or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut control plus B so click mo lang yan and then press mo lang yung enter at makikita mo na dito na deployment image servicing and management tool so dito ay kailangan lang natin hintayin na ma-complete ang verifications into 100%. And makikita mo na dito na the restore operations completed successfully. And the next command keyword na kailangan natin i-enter ay type mo lang yung smc space slash scan now. So in all small letter lahat and then yung slash scan now ay one word po yan. And then press mo lang yung enter. And makikita mo na dito na beginning system scan, this process will take some time. Beginning verification space of system scan. So dito ay kailangan lang natin hintayin ulit na makomplete yung verifications into 100%. And finally, makikita mo na dito na verification 100% complete. So, ang next step, so cross lang natin tong CMD and then dito na si start menu. At kailangan lang natin mag-restart. Okay, so punik mo lang siya. Alright, so parang lang po kasimple on how to fix X3 d audio 1 7 that DLL is missing or not found error. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.